Hello guys, kahapon okay pa po ang anak ko. Ngayon mayroon na po siyang lagnat at saka sipon at ubo guys. Grabe yung sipon niya, sobrang lapot, nilalagnat ho siya. Yan ang laruan niya, takip ng kanyang gatas. Nilagyan ko na siyang oxygen kasi hirap na siya huminga ulit. Pray for my baby.